Suri eh. With a 1,000 gigabyte. Wala na. For the documentation.
50. Third quarter na rep, third quarter. Ang ganda mo, te.
Iya, ke batu. Yan. Oh, wajib pugak, tayo na. Marino na. Ah, bola oh. Sabi oh. Pali lang tamo. Ano po ito na sayang 11? Kami manis ko lang. Oh, dia kata dah. Kami na pinatupin eh. Siyempre nung talang nila, nag-sponsor rin ang awa. Bichurutan, kasi agad ko. Yun, no? With God check ay check check. Anong baga? Tagay to lang. Nasi kayo man.